Magandang araw po sa inyo lahat. Atin po ngayong silipin at kumustahin ang sinasabing magiging unang station ng pinaplanong Metro Manila Subway. Ito din daw po ay magiging terminal para sa mga trains at ito ay tinatawag na Valenzuela East Station or Valenzuela Terminal or Depot. Dito pa rin po yan sa kahabaan ng Mindanao Avenue sa may bandang Valenzuela. At along the road ay may mga mapapansin tayong mga yellow concrete barriers at mga orange cones na nagsisilbing babala o warning para sa mga dumaraan ditong pedestrians at mga motorista, kasi ginagawa po dito ay merong mga entry at exit points na dinadaanan para sa mga workers at heavy equipments. Alam niyo mga katripsters, sabi ko nga dun sa mga nakaraang video natin, ay kung mapapansin ninyo ay medyo may kalakihan talaga at may kahabaan itong Valenzuela site. Dahil po siguro marahil na din dahil ito igagawin na Valenzuela East Station at Valenzuela Train Depot, ay may mga nakuha din akong balita na dito din yata ilalagay yung kung tawagin ay Philippine National Railway Institute. So aabangan din natin kung dito na nga talaga lahat yan magsasama-sama. So makikita natin medyo malawak talaga yung mga kiniklear nila dito. At ito ay makikita dito sa bandang Mindanao Avenue. At maliban po dito sa mga makikita natin dito na mga nililinis at kiniklearing na area sa bandang Mindanao Avenue, ay mapagmamasdan din natin dito yung mga areas naman na talagang nakita natin na hinukay na. Medyo may kalawakan at medyo may kahabaan, pero syempre natatakpan to ng ibang mga structures dito na parang mga factory kagaya nito. Actually ito hanggang sa dulo to hindi lang natin nakikita dito sa site na ito. Pero kung mamaya titingnan natin dun sa may bandang kabilang side, dun sa may bandang ilog, makikita natin na itong hukay na mahaba na ito ay tagusan hanggang dun sa kabila. At sa katunayan nga mga katripsters, nitong mga nakaraang araw o linggo ay talagang parang may mas napansin akong more activity ngayon dun sa kabilang side sa may bandang ilog when it comes to mga bayaning workers natin at yung paggamit at mobilization nila ng mga heavy equipments. Kaya mga kabayan, ito po ay patunay na tuloy-tuloy ang trabaho sa Build program ni Pangulong Duterte. Kaya sana po ay ating suportahan ang ating gobyerno sa mga gantong proyekto para sa kapakanan ng ating mga kababayan. Dahil ang tagumpay ng ating gobyerno ay tagumpay para sa buong sambayanang Pilipino.